kalagalag, itong pinakabayan ng Mayantok Tarlac ay napakasimpleng bayan lang. Napakasimple pero napakaganda at napakatahimik ang lugar na ito. At kita nyo naman talagang ito yung tinaguri ang summer capital of Tarlac dahil sa napakagandang lugar, presko ang kapaligiran at napakaganda ang paligid dito sa Mayantok. Ito yung napakasimpleng bayan. Pero napakaganda. Yan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Mga kalagalag, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong adventure na naman ang ating gagawin sa araw na ito. Mga kalagalag, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo ay muling mamamasyal at pasyalan natin mga kalagalag itong Mayantok Tarlac, the summer capital of Tarlac. Ayan, so yung ating ruta ngayon mga kalagalag, dito tayo magsisimula sa San Jose o sa bayan ng San Jose, yung shortcutan dito at tatagos tayo papunta dun sa Mayantok, then iikot tayo papuntang Santa Ignacia. Yan, so samantalahin natin mga kalagalag habang si Haring Araw ay patuloy na sumisikat at patuloy na nagbibigay liwanag sa ating kapaligiran. Kaya samantalahin natin habang siya ay narito, dahil sa susunod na mga araw ay inaasahan na naman natin yung mga ulan, dahil nung nakalipas na isang linggo ay patuloy na bumubuhos ang ulan at hindi tayo makalabas ng bahay. Kaya habang mainit ang panahon, tayo ay mamamasyal at pasyalan natin ang summer capital ng Tarlac dito sa Mayantok. Kaya patuloy lang kayong sumama mga kalagalag at huwag kayong bibitiw, dahil ipapakita natin sa inyo yung mga magagandang tanawin dito. At siyempre i-update din natin yung mga project dito sa Mayantok, kasi last time nung dumaan tayo may mga construction dyan mga kalagalag, ay patuloy nilang pinapalapad yung kalsada dito sa Mayantok. At may mga portion dyan na hindi pa napapalapad at dahil may mga bahay. So yun yung ating titignan ngayon kung may pagbabago na ba. So almost 1 year na yung pagitan nung tayo ay huling dumaan dyan. Kaya patuloy nating i-update at titignan natin yung mga pagbabago sa Mayantok Tarlac at dito sa shortcutan. Kaya sama lang kayo mga kalagalag. So ayan mga kalagalag, andito na tayo sa bayan ng San Jose. San Jose Tarlac. Ayan. So ito yung papuntang monasteryo mga kalagalag. Yan. Papuntang monasteryo, Kapas, Tarlac. Yan. Maganda na rin ang kalsada dyan. At itong kalsada na ito ngayon mga kalagalag na ating tinatahak, diretso rin ito ng Kamiling, Santa Ignacia at Mayantok. Pero maraming mga shortcutan din dito papuntang Santa Ignacia mga kalagalag na hindi na tayo dumaan dito. So may mga singit-singit na kalsada rito na lulusot ng Santa Ignacia. Taniman na talaga ngayon mga kalagalag kaya talagang blessing yung ulan na pinagkaloob sa atin sa isang linggo na pag-uulan. Tingnan natin yung mga farmers tuwang-tuwa at kasalukuyan sila ngayon ay yung iba nakatanim na. Ayan, nakatanim na yung iba nagpapatanim pa lang. Ayan, yung iba nagpapaputik pa lang
Ayan, so talagang napakabiyaya na nagkaroon tayo ng mga pag-uulan. Sa isang linggo na yun na pag-uulan mga kalagalag, so nakaipon ng tubig. At next week may bagyo na naman na parating. At sabi nga ng Pag-asa ay malaki ang posibilidad na dito sa Northern Luzon at Central Luzon dadaan. Kaya swerte na naman yung may mga nagsasaka at makaipon tayo ng mga tubig. Ngayon din yung mga dam dito sa Central Luzon mga kalagalag nagtutuyuan na. Kaya kailangan talaga natin yung ulan, lalo na dyan sa Pantabangan Dam. Kaya kailangan nila ng maraming tubig. Kaya kailangan natin ng maraming ulan. Ayan. At dito sa kanan natin mga kalagalag, may pakanan dito na pwedeng, sana yon, kunyata sa kabila, may pakanan dito na papuntang Santa Ignacia. At itong pakanan dito na iskinita, sana yon, dito sa gilid ng school yun eh. Ito. So ito mga kalagalag, ito diretso ng Santa Ignacia yan, yung kanto na yon. So tuloy-tuloy na yung Santa Ignacia ang lusot dun. At mayroon pa rin dito mga kalagalag na papuntang Santa Ignacia. So maraming daan kasi papuntang Santa Ignacia. Pero kung tuloy-tuloy itong kalsada na tinatahak natin, ang tumbok talaga nito is Mayantok Tarlac. Then Mayantok Tarlac, so tuloy-tuloy mo pa, so diretso na ng Kamiling. Yan, pagka umabot ka na dun sa highway, ayun ay sakop na ng Kamiling Tarlac. Yan. At napakainam daanan din tong kalsada mga kalagalag, itong kalsada na ito, kasi walang traffic dito, tuloy-tuloy ang daloy ng sasakyan sa lugar na ito. Magkakaroon man ng kunting bara pero saglitan lang. Ayan, no? At napakagandang kalsada dito mga kalagalag, sementado. Sa gawing dulo, dyan malapit sa Mayantok, 4 na lane ang kalsada dyan. Kaya lang kasalukuyan pa lang ginagawa yung iba, hindi pa lahat. So may mga portion dyan na 4 na lane na. Kaya tuloy-tuloy lang natin na explore ito mga kalagalag at i-update natin yung mga patuloy na pagbabago sa lugar na ito. Yan, ito yung mga kabundukan dito sa bayan ng San Jose mga kalagalag. Kita nyo, green na green yung mga kabundukan ngayon. Napakaganda. Yan, so kita natin mga kalagalag yung Sitio Tala mga kalagalag, nandun sa taas. Nasa taas yung Sitio Tala na may kalsadang ginagawa rin dyan. Kaya lang nakapending ngayon. Kita nyo yung kalsada na yan, natuwid mga kalagalag. Ayan, so diretso ng Sitio Tala yan. Ayan o, napakaganda. Sus, ayan o, mapawaw ka talaga rito mga kalagalag sa napakagandang hugis ng mga kabundukan. At green na green. Ayan. At ito yung Limiak mga kalagalag, Limiak Park, na napakagandang pasyalan din. Yan, so na-vlog na kasi natin yan, yung Limiak Park. At napakaganda ang lugar talaga dyan. Kaya yung mga nagko-comment kung matarik ba ang kalsada rito, so ito lang po yung pinaka-kalsada rito. Yan, banayad lang siya, hindi naman, may kaunting ahunin pero hindi naman kataasan. So napakaganda. So kita nyo yung lugar dito, talagang napakaganda. Ayan. Tapos yung Limiak Park, nandiyan lang. Ayan. So pwede kayong mag-overnight dyan mga kalagalag kung gugustuhin nyo. Napakaganda yung mga rooms dyan. So depende lang sa klase na rooms na pipiliin nyo. Alam ko parang nasa 3,000 yata naglalaro yung kanilang rooms dyan na overnight. At may swimming pool dyan. Ang entrance fee pala dyan, hindi ko lang alam ngayon kung tumaas, kasi nung dati na pumasok kami dyan is 50 pesos yung entrance. Plus magbabayad ka sa swimming pool kung gusto nyong maligo. Parang 150 yata, kung hindi ako nagkakamali.
Parang 150 ang per head pag kayo ay nag-swimming. Ayan mga kalagalag, kita nyo, napakagandang lugar na yan. Kalagalag, napansin nyo rito, napakalapad na yung kalsada. Hindi lang pala 4 lanes, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So mayroon pa kasi sa gilid, kaya umabot siya ng 6 na lane. Talagang napakalapad ang kalsada sa lugar na ito. Kaya tuloy-tuloy naman ang construction dito mga kalagalag. Kaya lang hindi pa lahat na ganito kalapad ang kalsada. So may mga portion pa rin dyan na 2 lanes lang ang kalsada. Pero kita nyo naman, talagang napakalapad at napakaganda. At kita nyo, bihira rin ang dumadaan. Kaya napakaganda na pag dito kayo nag-shortcut, tuloy-tuloy ang daloy ng mga sasakyan at walang kabara-bara. Ayan, dito espaltado na rin. 1, 2, 3, 4. O dito 4 lang na lane. So iba-iba, doon 6, dito 4 lang. Napakaganda, sementadong espaltadong sementado. Ayan. Kaya masarap ang tulugan ng kambing, oh. Ayan, 2 lane na lang dito. Ayan, hindi pa tapos. Baka hindi pa tapos ang koordinasyon dito sa mga may-ari ng bahay o may-ari ng lupa. O, kasi napakalaking kuwan ito, oh, tibagan. Pagka natuloy ang project, ako, kaliwat kanan yan mga kalagalag, oh, na titibagin. Baka wala pang mapaglipatan, kaya siguro hindi pa nagagalaw yan. Ayan, kasi sa portion na lang ito mga kalagalag. Paglampas dito sa barangay na ito, balik ulit, malapad na yung kalsada. Ayan, so hindi lang naitagos dyan. O dito 6 uli, 6 na lane sa lugar na ito. Ayan mga kalagalag, andito tayo ngayon sa Mayantok, Tarlac.
Ito na yung pinaka sentro dito mga kalagalag sa Mayantok. Ayan. At yung papunta dun sa ilog mga kalagalag, ito yon, yung magandang ilog dyan. Nakalimutan ko lang yung pangalan mga kalagalag, pero mamaya titignan natin sa mapa. At papasyalan natin sa susunod na mga araw yan na darating. At ito na yung pinaka-sentro dito. Pinaka-sentro ng Mayantok, Tarlac. Kita nyo naman mga kalagalag, itong pinaka-bayan ng Mayantok, Tarlac ay napaka-simpleng bayan lang. Napaka-simple pero napakaganda. At napaka-tahimik ang lugar na ito. At kita nyo naman, talagang ito yung tinaguri ang summer capital of Tarlac. Dahil sa napakagandang lugar, presko ang kapaligiran, at napakaganda ang paligid dito sa Mayantok. Yan. Ito yung napakasimpleng bayan. Pero napakaganda. Yan. Kaya pasyalan nyo rin ito mga kalagalag. Talagang napakaganda ang lugar dito sa Mayantok. Kahit ganito lang siya, na maliit lang siya na lugar, pero yung paligid niya, lalo na yung kanilang ilog dyan, talagang dinarayo yan. Yung mga ilog nila dyan na talagang napakaganda. Lalo na ngayong summer, yan yung takbuhan ng mga tao. At napakalinaw kasi yung ilog dyan. Pero ngayon, dahil umuulan, maaaring hindi natin makita yung beauty ng ilog dyan dahil malabo ang tubig. Pero sa susunod, pagka gumanda ang panahon or after ng bagyo at gumanda ang ilog, ay pasyalan natin at muli nating i-update ang ilog dyan. At baka sakaling maligaw rin kayo, at kayo naman talaga ay invited na mamasyal dito sa Mayantok, Tarlac. At isa na rin ito sa tourist spot dito sa probinsya ng Tarlac. Kaya pasyalan nyo pagka may pagkakataon kayo mga kalagalag. At hindi kayo magsisisi pagka kayo ay nakarating sa lugar na ito. At talagang napakaganda. Yan, so ito yung arko nila na talagang napakaganda. Oh, thank you, come again. Yan. So kunan lang natin ito ng video kaunti. Yan, so ito na yung bayan mga kalagalag ng Santa Ignacia. Ayan, may mall din sila oh. Sikat talaga itong 7-Eleven mga kalagalag. Kahit saan ka magpunta, kahit sa mga liblib na lugar, mayroong 7-Eleven. Hindi mawawala yan sa isang bayan. Palapas na tayo ng Santa Ignacia mga kalagalag. Ito na yung arko ng Santa Ignacia. Ayan. Then papasok na rin tayo sa Tarlac City. Ayan. Ayan, ito na yung Santa Ignacia mga kalag. Tingnan natin kung nakuha sa... Ayun, nakuha. Ayan, so Tarlac City na ito mga kalagalag. Ayan, so naikot natin. Iniikot natin itong San Jose to Mayantok, Tarlac. Then Mayantok to Camiling. Camiling to Santa Ignacia. So yan yung iniikot natin ngayon. Medyo malayo-layo rin ang kaunti. At in-update natin yung mga kalsada dyan mga kalagalag. Ay wala pa rin pagbabago. Dati pa rin yung mula nung dumaan tayo last year. So wala pang pagbabago. Siyempre yung Mayantok, Tarlac ay talagang maganda pa rin hanggang ngayon. At siya pa rin yung ating summer capital of Tarlac. Kaya pasyalan nyo na mga kalagalag ang bayan ng Mayantok, Tarlac. Talaga namang napakaganda. Ayan. So dito na natin putulin mga kalagalag itong ating pagbablog. At muli ako'y nagpapasalamat dun sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking channel.
Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po.